morning and I'm feeling something. Cause late last night you were feeling nothing. How could you be over me in a week when I'm still feeling so lonely? Found my sweater that you took all the time. Still smells like you, like when you were mine. How could it be that I see memories in between all these worn out seams? Cause you're seeing someone else, and I heard he treats you well, but it still hurts like hell. Darling, tell me, do you think about me too? Does it hurt you? Good morning. What are you eating? What's that? The Jolly again? Yung lollies ang aga-aga. Good morning, Zach. Morning. Happy Saturday. Saturday. I said Sunday. Sunday. I said Sunday. Ano ba nangyayari dito sa gimbal na to? Ay, naka-ready na rin ako. Kasi sabi niyan, alis kaming maaga. Nakalimutan ako. Magluluto pa naman si Race ng breakfast. Kasi si Jan, long time ago pa, bumili ng ticket. Very start. Boogie? Yeah. Where? It's not boogie. What is then? It's a flap. Oh, we gotta restart. Restart what? The camera? No, I'm not gonna restart it. So, long time ago si Jan, mayroon siyang binili na ticket para kay Zach, kay Kuya Ens, sa kanilang tatlo para manood ng Come Here, Zachary, who's gonna play? West Coast and Adelaide Crows. Yeah, manunood sila. Kaso, hindi naman natin inaasahan na magta-try out siya for state. And today, Sunday, mayroon siyang training. Kasi di ba nakapasok siya? So, ngayon, hindi siya makakapanood. Si Jan hindi makakapanood. So, si Kuya na lang ang manunood. So, ida-draft off si Kuya sa West Beach. Kung sino ang magiging kasama nila. Kasi may mga kaibigan si... alis na sila. May mga kaibigan sila na manunood din. I love you. So, doon na sila mag-hangout siyo. Then, mamaya, mag-ano sana ako sasama, pero sabi ko, hindi na ako sasama kasi maghapon sila doon. Magtatambay na lang sila sa West Beach, tapos hintayin na yung time ng schedule ni sa for training sa state. Sabi ko, pwede bang maiwan na lang ako dito, tapos pick upin mo ako. Sabi ko, no. Tapos bumaba na si Race. Pupunta rin pala sila, manunood din sila ng training ni Zach. So sabi ko, sige, paiwan na lang kami ni Holly. Then, yung prom ni Indy, ilagay na lang sa car ni Jan. Tapos doon na lang kami magkita-kita para magkasya kami sa car. So yun yung plano kaya. Pero at least, ayan, ready na tayo. Napaready ako wala sa oras. Kala ko kasi isasama na ako. Isasama naman talaga ako. Kaso nga, yung pala, nalaman namin na manunood din si Race at saka si Dan ng training ni Zach. Kaya, paiwan na lang kami ni Holly. Si Holly, if ever na hindi sasama sila Ray, si Holly talaga, ang plano niya, hindi siya sasama sa amin sa tryout ni Zach kasi wala naman siyang gagawin. Yeah, I'm coming down. Yep, I'm coming. So, si Kuya kasi kailangan i-drop off doon sa West Beach para makasama siya doon sa mga kaibigan ni Jana manunood ng footy sa Oval. Magka-catch kasi daw ng bus ng 12:30. Naka-ready na ako sa akala ko na nangyayari sa buhay. Di ba, ang plano natin mag-breakfast tayo? Hindi na ako sasama. Sabi ko, ano nang gagawin ko doon? Maghapon pala kayo doon. Hindi. Nilagay na nila sa... Yung prom. Yeah, sabi niya. Sabi ko, okay. Kasi hindi ko maalam na manunood kayo ng training ni... Wala naman kami gagawin. Oh, yun na. Si Holly decided na siya, I'm just gonna stay with Tita Rice and play with Ayla. Okay. Na hindi talaga siya sasama. Kaya nag-ready na. Kasi ko, mag-breakfast ako. Ito yung breakfast namin. Tapos sabi ko... Ano ko sa voice yung aabot pa sa egg muffin. Ay, egg muffin, oh. Lagyan mo ito na. Akin na. Yeah, sige. O, diba? Mga plano. Ito kasi, Pagbaba ko, sabi niya, alis kami ng ano. Dapat 11 nandun na kami. Anong oras na? Sabi ko, ang plano ko, breakfast para sa inyo. kaya nga, kasi, ano guys, yung may shuttle bus doon si Kuya
kainin para makanood. Maliit kasi siya ng football. Kasi hindi naman namin alam na mga kasama. When you're watching footy, what footy? The West Coast, long time ago, bumili na ng ticket si Jan. Long time kasi di ba, showground sa Oo. Bakit hindi naman siya inahatid? Kasi nga, may mga kasama siya. May mga friends si Jan na manunod. So, kasi walang kasama si Kuya. Sino Kaya nga, ihatid naman siya sa oval ba? Sino makasal siya uupo para makahanap Hindi niya alam? Hindi. Kaya isasama siya doon kila Lagay mo butter? sa mga friends. Oo. So ngayon, kagabi nilang nalaman? Hindi ko alam. Alam kung may ano si Kuya, pero hindi ko alam na ganitong oras sila alis. At hapon ang ano. Yes, Kuya. Sauce? Yes, yeah. yeah. What sauce do you want? We have barbecue. Hahanapin niyo yung kay Tito Dan na barbecue. Yeah. That one too. We need to get Do you want me to toast this, yeah? You sure? no toast? It's good. They got it. Yeah, here. I'll just hold it. Because they want to leave at 10:30 now. Ah, they move again. Ano ba yung friend mo? Pabago-bago ang easy. Ano na naman? 10:30 daw kailangan nila umalis. Dad, I'll just Malis. Ano ka, Lili? Ready ka na. Mag-aeroplano kayo. Why are we leaving so Baby pa early? to. Pagka natigil, kagabi, nakita mo yung nag-flash yung camera? Yeah. Sa feeling ko sa linig ko yun. Hindi, yung... 36 minutes it's telling me. How Okay. many minutes? 36. It's alright. 36, yeah. You can just bring this, Kuya. Si Kuya. Sinabi niya pa naman. Ha? Straight up. Yeah, wait, I'm making it. Ito naman yung ano. Ayun, oh, yung ano. Are they running egg? Ito na yan. Ay, saan ba? Buti na lang, ma'am. Yung asawa mo, ayaw niya? No, it's hard. Yeah, it's not runny yolk. It's not running. Yeah, no, I do, Mum. Yeah. I just want one. Daddy, too, so Dad, do you want one? bring it there. Huh? Caesar? Is it? Oh, so sila isang Yeah, meron man. Apat. Kaloko At least makapumos tayo sa ating... Tayo isa lang. It's like hard work for me. Yeah, kakalma kami. Huwag kayong I'll mag-alala. see you later when you're in. See ya! Ayan, see ya. Do you want? Yeah. I'm just gonna put this in the... Nasaan yung ano mo, Bill? Dito ko na lang. Para. Yeah, sige. Kuya, here. Si Jack, ayaw niya? Ewan mo lang guys. That's why. Are you putting the same sauce? Yeah, Kuya, I'm just gonna put it here. So it's... Yeah, here. Yeah. Bye! Yeah, just so that it's not gonna... Like this. May ganun daw. Yung papakainin na sila pa yung ano. Yeah, for daddy. What sauce? No, just leave on it. Is it okay na yan? Hayaan mo na siya. No, he's not gonna It's gonna eat this. Is it like running? Here. Go! Thank you, Tita. Okay, makaka-relax na kayo. At least dala na nila yung ano ni... Yung pajero ni ano ni Indy. Bumuhat ba naman sa akin kailangan ng gulo kong level kasi si TJ may putis. Kasi tatlo yan, ibibigay sa kay Neil, pero hindi man sabi niya, pero hindi man siya nag-confirm. Na ibigay yung mga Kanina ko tickets. sinasabihan kong asawa ko na, wait. Kasi si Indy gumising na, kinuha niya na naman na, Tingnan mo ako, ano na, parang feeling ko lulusog na ako sa malamig na weather. ang dami ko nilabas na pagkain, hotdog. Ayun, kumaluluto naman natin yan mamaya. Pag kakain sila. Earrings ka lang? Happy siya. Good morning, people! Sus na pinawisan ako dun sa morning room. Ang nga doon, sabi ko, umagisyo na gano'n ka, hurry up. Sabi ko, sabi ko, wala pang ano. Tapos balik na naman siya, pabalik siya. Report na naman siya sa akin. Oh, you can stay here. You just, so, I don't think so is going. Yeah, they're gonna watch soccer. So, ano ni, sakto yung clock eh. So, kung hapon. So, ano ba gawin ko doon sa West Beach? Ang lamig-lamig. Kasi sabi niya, we'll just go there, hang around for a lot of hours. Sabi, kasi babalik pa siya dito.
Pick upin mo na lang ako. Sabi niya, mamaya magpa-traffic. Sabi ko. Yeah, sabi niya nga, mag-stay na lang kami Oo. doon. Hanggang siya doon. Tapos isa magkikik-kik na yun kasi nandun yung mga footy team niya din. Ah, yeah. Sabi ko na ito. Madali talaga sila. Tapos sabi pa niya dyan, yung bata, fish your bed. As if naman hindi babalik. Fish your bed. Napafix sila ng bed, no? Yung mga boy. Hindi niya nabasa yung text ko. So, nakahiga pa siya. Nakahiga siya kasama ko. Tapos sabi niya, sabi ko, John left. Huh? What time is it? Lahat nagulat, no? Sabi niya, what time is it? Kala niya, natulog siya kanapon. Hapon na. 1 o'clock na. Kala niya hapon na. 1 o'clock na? Nabuang yung umaga natin ngayon, di ba? Nabulabog tayong lahat. Itong tito dyan na to. Kasi alam ko talaga hapon. Sabi ko, what time is that? 3 to 5. Sabi ko, okay. Ito yung Alright, tapos na tuloy yung bacon. Nakagap na. Ay, alam mo, lalaman talaga ako. Ang dami kong kakain hanggang gabi. Sige, B. Try natin yun. Ang dami nating breakfast, no? Pangalampasin ba natin yan? Tapos iisipin ko, nasa West Beach ako, ikaw kumakain, sarap sa lamig na lamig doon. Hindi, iniisip ko, shit, Alicia, paano na itong mga nilabas ko? Sabi ko, iniisip ko, sabi ko, sama pa kaya ako? Sabi ko, hindi na. Tapos si Holly sabi ko, Ma'am, I'm not coming now, I'm not coming. Sabi niya talaga. Yoko, yung bata, mag-stay doon na sobrang. Oo, kaya nga. Tapos wala naman tayong cabin, doon sa labas kami. Nadamay siya sa mga sports ng kuya. Sabi niya, dito na lang ako kay Tita Ray. Tita Ray na lang daw siya. And Indy and Eileen. Happy ang bumangga nito today. Yeah, haba din ang kuya. Ang gabi naman nito. Tapos ano? Abong, abong, abong. Abang, bang, bang. Ading, ading, ading. Ano dapat ang plano mo ngayong Saturday? Sunday na, tapos ang activities din ng kids mo, no? Pag Sunday, wala kayong activities. Ikaw, wala pa. Hintay ka. Pag to si Indy nag-acrobat na. Dancing ikaw. Dance, dance, dance. Happy talaga ang baby namin ngayon, oy. Happy, happy lang. Nag-tip na siya, Day? Nag-melt na? Oh, mamaya, magkain ikaw ha. Pakainin natin itong mamaya. Ang daming niluto ni Sisi na breakfast. Kain. Hindi pa ka tayo nakakapag-breakfast, mag-milk tea ka na. Gusto mag-milk tea ng isa. Thank you, Lord. Thank you, Rain. Ay, ito talaga. Magpa-crispy na tayo. Sarap na ba? Ang sarap ng pusi. Kain. Ano ba, maanghang ba yung ano? Tama ito, sarap. Yeah, that's good. Diba? Ang sarap. Hindi siya makalat. Oo, masarap daw. Oh yeah, it's good. That's good. Masarap daw yung nunganisa. Masarap ba? Bench top, yes. That's good. Don't make a mess. You should try it. It's good. Sarap. Yeah. Yeah, masarap siya. In-air fry ko lang. Yeah, dali lang lutuin. Ito ang perfect na breakfast. Kompleto. Ang sarap nito. Diba? Hindi siya maalat, di ba? Kaya siguro kung marami. Hindi ko lang alam saan ko binabibili. Sa Cebu talaga to eh. Sa Cebu, ikaw lang itong nasa Cebu. Hindi ka nagdadala dito pag umuwi. Ano yung binibili ko yung nasa ano shop? Yung nasa mall na.
Ay, iba na yung... Pero meron talagang ano doon, nagbebenta talaga ng mga ganito doon. Kasi galing sa Cebu yung danggit, di ba? Oo, kayo yan naman. Oh, yeah, danggit ba yan? Danggap. Kapatid ko nagbenta niyan. Kasi Yeah. nag-order siya. So ito galing talaga siya doon sa ano nga, Mismo. port. Yeah. Kaya walang label pa yung ano niya. Yung packaging. Kita mo yan. Oo, naka-vacuum lang. What? Finish your food. Well done, Holly. You want more after? See, look at Ate Holly. She finished her rice. Mom, there's a bigger money, see? Big man machine. Yeah. I wanted a morning. The money. My Cool. What do you wanna drink, Bob? Baba, what do you want to drink? You want water? You know, Mommy, Just get your... I want money, see the mom. There's a cup there. Get a cup there. Please go and give it to her, please. Thank you. Yep, any. What? Oh no, I don't think so, baby. Guys, nasa car na kami. Punta ng Burnside. Ayan na. Ganda nga, ayan na. Dalawin namin kasi may bago silang ano dito. Building. Ganda na ng itsura niya. Pasok na kami, guys. Ayan yung LV. May ano na sila, escalator. Ano to? Dito na naman. Ito maganda. Meron ako. Ito, may ganito na kasi ako eh. Naalala mo, dalawa ng Tommy kong ganito. Yes. Yeah, thank you. Pasok tayo dito sa Zara. Wala kami nakuha sa Tommy. Zara tayo. Alexa, ay mayroon! Pasukan nga muna natin. Mayroon. Wag muna tayo sa Zara kasi may nakita kami Peter Alexander. And si Sid, ayan. Si Holly, gustong-gusto niya to. You like it here, right, Bobby? Ate? Ay, ang ganda. Want some donuts? I know. Hinahanapan ko yung aking pants na mga nabili ko. Ang cute. Oh, look at me, Holly. Wow, look at Tita Manay. Ate Holly, look at me. Ang cute. Ito pala yung OOTD namin. Ito yung akin. Si Holly yan. Ang cute man. Leather. Dito na kami sa Zara. Dito na kami sa second floor. Para sa mga kids. Tingnan natin kung makahanap tayo. Yung gusto niya. Yung gusto ko ayaw niya. Leather. Ay, ganda lang. Tama lang. Oh, that one. Oh. Which one? You find this one black or cream? Cream? Find your size. Ay, no. I mean, bottom. Wala siyang ternong pants. Ganda nga. Ikaw na talaga. Sana all. Gosh. Because they're selling it here. Oy, gusto niya yung wallet, sis. Oh, wala siyang pants. Eto may I pants. want to take this one. Find your, wala raw. Ayaw niya kasi walang pants. Etong gusto niya. And, okay, try that one. Naghanap siya ng size niya nito. Kaso sobrang haba man. There's a pair, Mom. Yeah, but find if it's fit you. Pag mahaba. Oh no, it's too long. Too long. Huh? Everything I like is just not my size. I know. Ayan, maganda sana to. Wow, there's a stitch. Yeah, that's right. Ganda sana to, Dayo. Kaso mahaba kay Holly. These are so wrong on me. Feeling ko fit sa'yo doon. I want to buy this. 13 to 14. Wala nga eh. Small one. 9 to 10. Mommy. This one. 8 baba.
12, 11, 12. So, may maliit pa niyan. Saan ba? Ano? What? Ganda kasi 8 may... to 9. 8 to 9 bab, oo. That one. See, this one, look. Try That fits. And then, so, kuha na lang kami ng malaking jumper. Kasi yung size 7 to 8, maliit sa kanya. Ayun. Yeah, you can wear that one. That one. Try that one. Tapos, meron na 7 to 8. Tama yung pants. 7 to 8, eto. But you can zip this up. Okay. Let me see. Ayan. Finally. Okay. So we're getting this. Yes. Nice. You like that one? Oh, there's no hood, Baba. Yes, please. Thank you. Ayan, sorry. Ay, ito wala na. All for Ate Holly. I didn't get nothing. Just you. Na-check na lahat? Oh, ano ko na. Bakit nag-a-alarm din ba siya pag may ganun? Oo, nag-alarm din sa labas, syempre. Yeah, sasabihin niya naman, kasi dito may Ikaw na try mo? Oo, ayun. Ayun. Ay, sana meron. Wala. Sasabihin niya eh, yung kanina sinabi sa'yo sa akin. Wala naman. Wala yun sa'yo. Oo, kasi ang hirap ng tagalin, hindi mo Hindi talaga. I-slice mo yung mabubutas. Yung pinili natin sa Target, ang gano'n hindi ko masuot. Dapat pala ibabalik mo yun. Bakit? Yung may gano'n. See? Yeah. Tapos di dyan try din. Kaya nga, hindi mo na natatanggal. Wala. Yeah. Yeah, may ganyan Yan, din. may ganyan. May ganito na ako eh. Ang dami yung mga ganda. 40% din. Isang ano lang. Meron silang physical shop ng L'Occitane dito, guys. Ayan, oh. Ha? Yeah, ito yung binili ko no, ano, Day. Ayan, oh. That's the one we have. Yeah, ito yung And that body one. wash namin. And lotion. Ito nga, Day. Oh, try mo. Hi, good, thank you. No, we're right. Thank you. Yeah. Yes. Ito, Day. I-try mo tong sabunin sa kamay mo. Ito. Body wash. Yeah. Ito, ang ganda nito. Ito yung sa bahay. And ito yung oil. Shower oil. Yeah, maganda. Ito nga, i-try mo to. Hugasan mo lang yung kamay mo. Just, ulit ka na lang. Libre naman. Hindi mag-try kang sabunin mo yan. Kasi sabon, oil and combination siya. Ang ganda niyan. I did Tapos i-ano mo sa kamay mo. Si Sak gustong-gusto yan. Kasi dry, kasi ang skin nila. Ano siya? Oil soap. Kasi bihira sa na may combination, di ba? Kasi oil tsaka soap. Pero ang ganda niya after mo mag-shower. Ang dulas-dulas sa sa katawan.
Tapos mag-oil ka nun. Ay, ang bango. That's hand lotion. Sa foot naman to, intense. Ay, alam ko na. So, ito yung nabudol sa atin ni L'Occitane. Okay, nandun na sila. Dito sila. Update, dito na pala kami. Dito na kami kung saan mag-training si Sak. Nag-warm up na sila Sak. And ito yung first time niyang ma-meet yung kanyang ka-team. So, balik ako sa car kasi yung tubig ni Sak nandito sa car. Ang binigay ko sa kanya, yung dala kong Powerade. Hindi din nila ni dyan yung tubig niya. Ito yung tubig niya. Ay, may aeroplano. And isa pang Powerade. Nandun yung other family. Oh. Dito pang iba. Kaya nga. Nag-fill up ng forms doon si Jen. Ang daming paperworks. Binibiro namin. Pass the... likes his brother, the TJ. Pass the papers na. Yan. Natapos niya din yung paperworks. Who did it? Isa ka doon pa din. Maybe a boy. Training. A boy did it. Tapos ng bigay sa kalang naon. Hi. Yeah. Are you going in my car? Yeah. What? That's for your tracksuit and all that when you stay. Gotta have nice sneakers. It's all to go about with it. comfort. Wow, may bago siyang sapat. You don't like the color? The comfortable? No, they're comfy. They're Asics. You can't go Yeah. like Asics. So binilan siya ng daddy niya ng bagong sapatos para sa ano niya, sa state. Coffee. Sa ano niya, may mga damit kasi siyang bibilhin din. Well, nabili na. When I get changed, Wow, Sak, you got a lot, ha? I only got one thing, and I got 4 sushi. There's a new sushi restaurant Where? near, you know where Is it- Barrows is? Is it good? That little- Was it good? Okay. Okay. Okay, babe. Bye, boy. Bye. Where? Just here, on the seat. Alright. Oy! Spider-Man yan! Daddy. You look good. Okay. We are back. Si Dan nandun sa car ni John. Ay, may pa-flower pa ako, babe. Dalawa. Mama, my seatbelt. Bigayan ni Arlo. Hala, seatbelt ni Arlo. Si Daddy. Uy. Mami, at least nagsabi siya. Hindi ko rin nakita. Very good. Good job, mate. Alam naman natin sa West Beach tayo. Follow lang natin siya. Sorry. I thought Daddy did it. I'm sorry. Very Okay, good, thank you for telling me, Arlo. Mami, my seatbelt. Very good, Arlo. Ano pa lang yan, ha? How old are you? How old are you? Three. Ang galing siya. Mami, may seatbelt. Nag-move na kami. Mami, may seatbelt. Si Dan naglagay sa kanya. Hindi pa pala nalagay yung seatbelt. Okay. We are heading to West Beach. Kasi si Jan, pipick upin niya pa si Kuya. Kasi nga, nanood siya ng footy. Tapos doon. West Beach or Hilton Hotel? Doon na ba tayo diretso? Sige. Mauna na tayo. Yeah. Okay. Sa Hilton na, sorry. Hilton na pala kami kasi magdi-dinner. So, pipick upin lang nila si TJ. Doon sa West Beach. We're going to Kasi nanood si Kuya ng footy, di ba? Do we have So, to sa city yun, Day. Hindi, 4 minutes away lang. Hindi pa Ay, lang. lapit lang pala. Oh, wow! Hoy, nilock mo na yung door? Hindi yan, di ba? Parang sky yun. Eto yan. Nakapunta na pala kami dito before. Dito tayo. Dito kami nagpabook pagdating namin. Wala pa yung boys kasi nga pinick up si Kuya. So, pinili namin tong tape. Sorry. Thank you. Ang ganda. Parang may conference. Doon, dito, saan? Diyan. Malas na kahit saan sila. Grabe man. Be, ano to? May, wedding? Oo, ang haba. Thank you. Holly, in the toilet. Are you watching? Ang ganda ng table namin. Kasi mayroon tayong malaking TV.
I know, kasi yung mga boys manunod yun. Ng puti. Ayan, laki ng TV. Tawa-tawa si Ayla. Ay, si Ayla, si Indy. Is that you? Is that Indy? Indy yan? Pwede siya mag-crawl dito, oh. Ang haba. No? Dito na yung boys. You doing your homework? There, Kuya, on your left. Alright, when you come out, on your right. On your right. He's doing homework, Zach. Zach annoying you. I'm doing my homework. Feeling era ka, no? School ka na. Dito na yung mga food. Ayan kay Holly. Oops, burger. Kay Kuya, squid. Oh, it's like the same as Holly. I know, they're looking like some of the kids' burgers. I know. And the Scotch. Oh, it looks nice. Thank you. Steaks is easy sa akin. Ayan. I know. You should have. And then that one has cucumber. Meron ako ditong Korean drumstick. Having a summer. And wedges. Ayan. Kay Kuya. Ang ganda nung kay Kuya din. Salt and pepper. Yung kay Dan, adult meal sa kanya, di ba? Halos pareho lang kay Holly. Mas malaki pa yung... Mas madami pa laman yung kay Holly. Gusto mo? Steak? Alright, God. Thank you. Ayun kay Danny Boy. Yeah. Dave Carney, yeah, over it. Did he get Dave? You got chicken. Pizza bread? Yeah, out there. Just there. Sorry. What's that one? Pizza bread. Pizza. Oh, it looks nice. And then we've got some nuggets. Yeah, here. There's one here. This is the ham chicken curry. Just here. Yeah. Kaysa... Andiyan dito. Chicken ham parm kay, kay Zach. Uy, ang sarap ng chips. Ito, masarap to. Oh, I just ate it fully. Hoy, guys ha, help yourself dito. Ayla, eat your food, Baba? Have we got all the food? Yep. Ayla, how many chicken nuggets did you buy? This one? Yeah, you can share. Yeah. Where is Isla? Dad, eat everything? Yep. Ito yung akin. Korean daw to. Okay lang. Yeah. I like it. What's that? Salad? Maanghang ang akin. Sarap na yan ah. Masarap. Gusto mo? Kuha. Bigyan ka. Oh, putek eh. F na.